Magandang hapon at para sa magiging lagay ng panahon ngayong araw ng Webes, February 9, 2023. Makikita natin sa ating satellite image na halos maninipis na kaulapan lamang ang nakakapekto sa ating bansa dahil patuloy pa rin ang pag-iral ng ating amihan ng Northeast Monsoon dito sa Luzon area. Asahan lamang ng mga kababayan natin dyan sa Bicol Region at mga probinsya ng Aurora at Quezon ang maulap na papawari na may mga pag-ulan. Metro Manila and the rest of Luzon ay makakaasa naman ng maaliwalas sa panahon, ngunit may tsansa pa rin ng mga mahihinang pag-ulan. Diyan naman sa Kabisayan at Mindanao, asahan pa rin ang patuloy na maaliwalas sa panahon na may kasamang mga isolated rain showers or thunderstorm. Sa ngayon, wala tayong nakataas na gale warning sa namang baybay ng ating kapuluan, kaya malaya mga kapalaot ang ating mga kababayan mangingisda at may mga maliliit na sasakyang pandagat. At sa susunod na 5 araw ay wala pa rin tayong inaasahan na bagyo na marimabo o pumasok ng ating area of responsibility. Para naman sa magiging lagay ng panahon bukas dito sa Luzon area, asahan na natin ang patuloy na makulimlim na panahon na may mga pag-ulan dyan pa rin sa Kabikulan at dito sa probinsya ng Quezon at Aurora. Ang nalalabing bahagi ng Luzon kasama ng Metro Manila ay makakasa pa rin ng pangkaratang maaliwalas sa panahon maliban lamang sa mga mahihinang pag-ulan. Naman sa mga kabayan natin sa Kabisayan at Mindanao, patuloy nating aasahan ang maaliwalas sa panahon at malaking tsansa ng mga isolated rain showers or thunderstorm.